siyempre thunder. Kanang questionable. Bisaya na or English? Dubious is kwan, eh? English na to siya. Ata first. Sorry. Ah? Sorry. Sa mali ba ang mga pagdaray nga? Remember ka itong tanaulo na lipag ko? Remember ka na na ito'y ka-shopal basal diri? Basal shopal diri nga kilid. Parking. Magsano? Ito magsano? Pasod? Tayo ano yung third chorus? Mga siguro sila ka summer, no? Weekends. Summer school di ba na? Pwede din na?
patay kaysa siya kay negosyante ilang pamilya gitinsik mo. Maski unsa na lagi singkamas mo. Kaya tangil ng Bernard eh. Lambay puno kay mga kanang mga sako bitaw ka ng netback. Kay kato singkamas ang uban kay mga sibuyas. Mo sa nila ha. Pero wala kay ngon siya kag okay kay negosyo kay nakaskwela ko si Budok. Yang igagaw to si Jungboy sa bundok san kauno tibuok at lakod nas computeran magina niya at 15 oras abotang tong 12 ah 60 120 180 ka na 180 kitang plato tsaka yung exit ah di ginuman yan ay hopefully sila Bella di pa nag-utok yung swing niya nga dapat unta inana unta ano man tao mag kanang uto ka din nila gid usabot tuman buang mga bata syempre down to earth man gid siya yeah ang kinaiyam sige yung labil yabutan mo sige aliyas lang kinaiya sa mga pamahan butan mo ba di ka nang isang si di ka nang siya masilbi usually magyan ka ng mga abogado mag-politiko ganyan sila because naman kan sila knowledge about the law and then ang kadaot ba na usually ang mga abogado pag is ka wala gina kapag islang udaan okay, feel nila they're above us normal citizens kitahay kibaos nas balaw